Insus Hanto Wolnor,
Dubli pagalang po sa ginagalang mga Pastor Willie Stradal Medem Persked at sa mga pag-aalala ng True ti ginagalang San Pastor Lina San Medem whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, and Persked, sa ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal na nakantabay o nanonood po ng ating live webcast in Persked, Luzon, Visayas, Mindanao, sa hanggang si Bayang Dagan Persked, magandang oras po dyan at magandang hapon na po sa mga oras na kami namahal. Tayo po muna narito ang Persked na muli na magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamalaping sus na tayo nagagalak maminamahal na sa hapong ito na rin ang taglay kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamalaping Persked sa mga oras na ito bumasa tayong lamang talata maminamahal Persked. Dito po Persked. Dito po maminamahal sa ating sa Hebrew, Persked. Hebrew Gis, talata 25, nasabi rito maminamahal, na huwag natin pabayan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugaling ba, kundi mag-aralan sa isa't isa, laging namamalas na malapit na ang araw. Persked, na sabi ng ating pinakamalaping sus na tayo maminamahal ay sabi nga, huwag tayong lumiban sa ating pinakamamalaping Persked, lalo sa mga oras na maminamahal, ating banal na gawain Persked, na wala naman po na tayong ginagawa nga importante sa ating mga tahanan maminamahal, na huwag po tayong makontento Persked sa panunod lamang ng live webcast in Persked, bagkus maminamahal, kung mayroon po tayong malalapit na mga banal na gawain din sa lugar ninyo Persked, ating ihakbang ating mga paa Persked, tayo magbihis maminamahal, at tumungo sa banal na gawain dahil iba, kakaiba. Persked ang yung sabi nga maminamahal, yung pananambahan maminamahal na nandoon yung presensya ng yung katawan sa banal na gawain ng ating pinakamamalaping kasi yung nanunod ka maminamahal Persked, na nandoon minsan talagang hindi ka nakakapag-concentrate. Yung iba maminamahal na parang binabaliwala na lang Persked, yung ating live, yung iba maminamahal, yung ating sa panunood, yung Persked. Kaya kinakailangan ihakbang po natin ating mga paang Persked. Kung may mga malalapit na banal gawain din sa lugar ninyo maminamahal, dumalo po kayo yung Persked, na nandoon maminamahal, mas lubos kayong pagpapalain ng ating pinakamamalapit si Persked. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapit si Persked. Kaya sa mga oras maminamahal, na nariyan maminamahal, tayo po yung magkaisa na maminamahal na manalangin na Persked, at tayo magpuri maminamahal. At kung paano tayo iningatan, pinarating ng malhati ng balgawa sa banal na gawain ating pinakamalapit Sus, ganun din po sa lahat ng ating mga kapatiran na rin naglalakbay patungo sa ating banal gawain, maminahal sila pag-ingatan din po na ating pinakamal sa mga oras na manalangin tayo Persked, at taas po natin dalawang bilang pagtandang pagsuko sa ating pinakamamal sa manalangin tayo. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng mga Diyos ang maparisala sa ating pinakamalapit Sus, kapi nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to sa hapong ito na rin. Hallelujah. Na napakagandang panahon ni pinagalo mo po sa amin Persked. Meron pinupuri kami, pinapasalamatan sa pag-iingat mo po ang bawat isa sa amin pinarating mo lahatis mo gawain. Hallelujah. Salamat po pinakamamasmit mo lahat. Kami po nagkatipon-tipon sa lugar na ito na nagpapakumbaba kami ng habag, kapatoran sa pagkukulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpuhan nagkulang ng kasalang bawat isa sa amin. Hallelujah. Patawarin mo kami pinakamamalapay Jesus. Hallelujah na rin. Lugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa krus ng karumin. Minsan pa, dinadalangin ko po sa unat panalangin ng aming ginagalang wala Pastor Willie sa Almeida and Persked, na narin hallelujah lang isang pumbayo kitong balgawain sa iyong simulain. Hallelujah. Sa iyong pag-MC, opening prayer. Hallelujah. Pag-awil ng mga Diyos. Halimsong. At na rin, hallelujah, inihiling po namin pinakamahal pa yung sus, ibuson po yung matamis sa balang presensya sa aming kaligitnaan, dahil ito yung aming kalakasan namin sa iyong paglilingkod sa iyo. Hallelujah. At sa mga buhay na patuturo ng mga kapatiran ko po magbigay na ipapahayag ng kanilang mga patutuo. Persked, nung paano ka kumilos sa kanilang mga buhay, na rin ang pinaghimalaan mo ang bawat isa sa amin. Salamat pinakamahal pa yung sus. Hallelujah. At sa awitin ng ating beloved finest parmisang kumilos kami kalitan. Hallelujah. Sa pag-ibigay, bigyan mo kami ng puso na may katapatan upang masunod po namin. Hallelujah. Ang pagbigay ng kasamput, bahagi, handog at higit pa na aming ipinagkakaloob na rin tinutumbasan mo ito na higit pa sa aming mga pangangailang pang-araw-araw. Salamat pinakamamalapay sa hallelujah. Na rin haluling yung ito mamalapay sa hallelujah. Banalig itong balgawain ng pangangaral balang salita. Ikaw po magbigay ng mensahe. Hallelujah. Yung pag-aaralan sa hapong ito. Na rin hallelujah sa ikatatag ng aming pananampalataya sa iyo malapay sa hallelujah. Na rin hallelujah sa lahat ng makapanginig. Hallelujah sila rin po yung makumberte. Lalo sa aming mga baguhan. Na rin nanonood ng live webcast. Na rin po maghimala
na rin halili po yung makasama po namin sa iyong paglilingkod sa iyo, malpas halili, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, halili, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, nagdaos mo ng Wednesday service na rin, pakaingatan mo po lahat ng mga anak, halili, at sama-sama po sinasaway lahat ng urigo ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatid. Sa unat, panalangin na may ginagalang mapasayaban niyo. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moras na may namahal, tabi mo padulit sa magawain, praise God, baka tayo magawitan mga masayang awitin sa ating pinakamamalapang Jesus. Tayo po muna yung mawit ng isang malumani na awitin sa ating pinakamamalapang praise God. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, ialay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pasambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sa sambahin. Aawitan kita at pupurihin, O Panginoon, kay buti mo sa akin. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi ko sa sambahin. Aawitan kita at pupurihin, O Panginoon, kay buti mo sa akin. Aawitan kita
at pupuri o Panginoon. Kay buti mo sa akin, o Panginoon. Kay buti mo sa akin. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my forgiving Son. Don't stop like again. Heavenly bread, I'll just keep trusting my Lord. Never be, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Looks all louder against the sky, but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my forgiving Son. Good storm louder against the but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's the faithful bread. It's the faithful bread. I can count on You to the very end. The storm louder against the sky, but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, Son. The storm louder against the sky, but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful bread. Such a faithful bread. I can count on You to the very end. The storm louder against the sky, but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on to the very end. The storm louder sky over heavenly rain. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on You to the very end. The storm louder against the sky, but heavenly bread. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man
o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso, kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Just keep trusting now as I walk alone. I'll just keep trusting now. Forgive me song, don't song louder can stop, but heavenly love. I'll just keep trusting now. He would never win, and so faithful friend, such a faithful friend. I can count on you to the very end. The song louder can stop, oh, what a heavenly dread. I'll just keep trusting now. He would never every day with you. It's sweeter than the day before. Every day with you, I love you more and more. Jesus save and gives me, and it's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Oh, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I have been sweeter to save my weary soul, and not have how. But Jesus came to me, and by His grace I've now it's different, oh, so different now. Once I was lost in sin, I have been sweeter to save my weary soul, and not have
But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Say the same my soul. It's different now. By His blood uphold. Say the name of the Jesus rescue. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. Ooh, he said you must repent. But down the hills I went. Oh, now different. Oh, so different now. How it's different now. Say my soul. It's different now. By His blood uphold. Say the name good. But Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one day. They heard me sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. Ooh, he said you must repent. The down is out. Oh, now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Say the same my soul. It's different now. By His blood uphold. Say the name of the but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your head by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you pour for the fountain, raise up the mountain. Oh Lord, your mighty hand. You that's the clouds made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your hand on me. That's the clouds made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Holy, precious hand on me. May gala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na pinagpaan niya luho.
may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso. Pinagpala niyang lubos, handog niya kapayapaan, handog niya kagalakan, handog niya ay kalakasan. Bawat puso nagpapaghahiya ng hawit ng babon, hawit ng pasa, at ang hawit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ang kakalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapahiya ng awit ng papuri, awit ng pasasalamat, ng awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, masayaw sa pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso. Pinagpalan niyang lubos, handog niya ay kapal, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapahiya ng awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Bawat pusong nagpapahiya ng hawit ng papuri, hawit salamat, ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, may sayaw sa pagpupuri para sa Diyos na hatid ng puso. Pinagpalan niyang lubos, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay lakasan sa bawat pusong nagpapahiya at hawit ng bukod, hawit ng pasasalamat, at ang hawit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapahiya. Ang hawit ng bukod, hawit ng laman, pagsamba ay para lang sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo naawit, ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo aawit, ika'y papurihan sa kalangitan.
aking kamay itaas ka, pangalan mo'y luwalhati, pagkat ikaw ay dakila. Napakasayang magbigay papuri, labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas sa pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Taglay mo o Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko'y tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri, labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar, pupurihin ka sa bawat lahat. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawis. Lord, hallelujah. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y hahawi. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhati, pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri, Lord, hallelujah. Labis na nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat lahat. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri, labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutugan, pupurihin ka sa bawat lahat. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila.
Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Buburi ka sa bawat tulad. Buburihin ka sa bawat law. Hinaras ang pangalan mo magpagkailanman. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tulad. Pupurihin ka sa bawat law. Hinanaan sa pangalan mo magpagkailanman. Pagkailanman. Magpagkailanman. Magagawa din ang lahat. Halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan na buhay na walang magagawa din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa na din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa na din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan, buhay na walang hanggan. Gagawa na din ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sirain ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, purihin siya. Araw na ito
gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magdapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y magdapat ka sa Diyos. Galak sa Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, lingkod ka sa galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo. Galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Galak ng Panginoon, kalakasan. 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 Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, purihin mo. Galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, magtapat ka. Galak ng Panginoon, kalakasan. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais mo'y galak, awitan mo. Galak ng Panginoon, kalakasan. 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 Lakad-lakad, huwag gumuho. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihim. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumuho. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihim. Tagumpay ay mayroon. Hinig mag-awit ang siyang narin. Kawal ng katuruhan ang siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay magiging. Hayon, makisama, glugad, hallelujah. Lakad-lakad, huwag gumuho. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihim. Tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag gumuho. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihim. Tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan siyang nanguna sa lahat ng gawin na uukos ay igis. Ang mga kababa ang siyang pangalawang hayop. Makisama kitkat halin. Lakad-lakad, huwag gumuho. Si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihim.
tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag kupurong tulong. Lakad-lakad, huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Inig mga awitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang nanan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, tayo't makisama. Lakad-lakad, huwag humurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, ikon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, huwag humurong, si siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. Hupo ng kalalakihan siyang nangungo sa lahat ng gawain na upo sa ignis. Ang mga kababaihang siyang pangalawa, hayong makisama. Lakad-lakad, huwag kupurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, huwag lumihon, tagumpay ay mayroon. Lakad, huwag humurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad, lumihon, tagumpay ay mayroon. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay sa buong arawan. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, nagdaramak sa buong arawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong arawan. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, nagdaramak sa buong arawan. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, nagdaramak sa buong arawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong arawan. Diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, diba Diyos ay buhay, nagdaramak sa buong arawan. Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong arawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nung tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nung tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan ang kawinan sa kamangha-mangha niyang luwa. Sinangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at daralhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan.
Ang aking puso'y may kagalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamanghamang-hamang ang gawa. Siya na akong babalik dito upang tayo kukunin niya't dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamanghamang-hamang ang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin niya at dadalhin kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan na gawitan sa kamanghamang-hamang ang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailanman. Good, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord.
We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our God King. We come to praise. We come to praise. Come to praise our God King. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, our demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and I fulfill. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and I fulfill. Oh, victory, victory. Hallelujah. Victory, glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and all for me. Victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, well, hallelujah. He's all and all for me. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. And I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord, living for
for Jesus, the best life of all. Serving hallelujah, hallelujah. Living our life as all life at all. I know since Jesus came in, hallelujah, and nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my heart house sing. Walking safest way, happening thoughts, living for Jesus my King. Living for Jesus, that is life of all. Serving, following him, hallelujah. Living our life as all I want. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with him. He makes my happy house sing. Walking safest way, having one. Living for Jesus my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait till the and it will give us still rejoicing as we travel on life's way. That move out, let the faith, let the song ring out, let joy begin. For without you, you're sure to win. By the faith, win today. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will give us still rejoicing as we travel on life's way. Let the time move out, let the faith move, let the song ring out, let joy begin. For without you, you're sure to win. Right of faith, win today. Right of faith, wait for the victory. Faith, wait today. And it will give us still rejoicing as we travel on life's way. Let the time move on, let the faith move, let the song ring out, let joy begin. For without you, it is yours to win. Right of faith today. From the rising of sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that's going down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is high above nations, His glory is above the heaven. And who is like the Lord our God, who dwell on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is watching now. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, Jesus is mine when the cherry, mine, Jesus is mine. My Lord, is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word, He mine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He's all over me, oh, bumping every step, bumping every step, bumping. He's all over me, oh, bumping every step. Jesus, bumping every step. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord.
oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malasulat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito ang tao sa mahinumhal. Ang pupuring masayang awit sa ating malakas ng praise God. Tapos tuloy-tuloy na simbang kawain, maminumhal. At bago po tayo mag-umpisa, maminumhal sa ating mga lumahan din awit ni praise God. Tayo po muna magkasa muli, manalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. And praise God, pangasamaan. Patnubahin tayo ng ating magkaisa tayo manalangin. Hallelujah. Dakilang magpapala po ng mga Diyos, magpapasalat. Hallelujah. Kami po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pag-iingat po sa lahat ng mga kapatiran na rin pinarating ng malahati. Ngunit po ang lahat, kami po'y nagkatipon-tipon sa lugar na ito na nagpapakumbaba. Huminang habahag, kapatawaran sa aling mga pagkukulang pagkakamaling bawat sa amin. Patawarin mo kami sa mo kami na sumpungan nagkulang nagkasalang bawat sa amin. Hallelujah. Patawarin mo kami, hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos din sa cross ng labi. Minsan pa, dinadalayan ko po sa unat palangin ng Pastor. Hallelujah. Langisan po, hallelujah, pag-awit ang malumanay na awitin, samahan mo kami, hallelujah. Ibuso po ay yung matamis balar presensya sa aming kalagitan, hallelujah. At paano mo kami pinangingatan, pinarating malahati, hallelujah. Ganun din po, sa lahat pa namin mga kapatiran na rin, naglalakbay pa patungo si Bulungan. Pakaingatan po, at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na yung mga kapatiran at sa pagdama ng matamis sa balar presensya. Sa unat, panalangin may ginagalang malpasor, will dit sarada abay nyo kasaut. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros na minamahal, binibigay ko pagkakataon, hallelujah, sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po ay patuloy na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itataas magpagkailanman. Dakila ka sa iyong magagawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you.
pangalan mo'y itataas, magpagkailanman sa iyong luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas, magpagkailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakilata, sa'yong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yong alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we got to may your spirit work within us. As we got to may we glorify your name, knowing well that as our hearts begins to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness.
pagsamba at sa aming pagtuloy pag-aalangin ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng Diyos ay di magmamalis. Biyaya niya ay hindi mawawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, Diyos, ang katapatan mo, Diyos, dakila sa lahat. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko habang panahon. Sadyang kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Sa aking mga pagkakasala, nagpapaalala ang iyong mga salita upang aking maituwid ang mali kong gawa. Manumbalik ang lakas huwag sila. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko, kaya't papurit pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw
pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurin pagsambay alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurin pagsambay alay sa'yo. Did you ever talk to God? Tell him that you need a prayer. To love, pray in Jesus' name, believe that God answers prayer. Have you told him all your cares and woes, every tiny little thing? He knows you can always trust his name. And he answered praise. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone. To him, you don't have to pray out loud. To him, he knows your thoughts. On a lofty mountain peak, he's there, anywhere heaven is seen. He's there, anywhere on earth you go. He's been there on this time. Find the answers in his word. He's true because he walks with you. By his faithfulness he'll stay. You do get answers. You can whisper in the crowd to him. You can cry when you're alone. To him, you don't have to pray out loud. To him, he knows your thoughts. On a lofty mountain peak, he's there.
but it's real. He's there everywhere that you go. He's been there from the start. Find the answer is true.
seek and save the Lord. To seek and save the Lord. O Diyos, ikaw nga ay kamangamangha at kay ganda ng iyong mga gawa. Ito'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagmulaan. O hindi nakukulang, biyaya mo sa akin, kaya pagkat aking pupurihin.
naghihintay sa pangungusap mo. Kung ayaw ko magkulang sa kapangyarihan mo, ayaw ko magkulang sa kabangalan mo. O Jesus, dakila ka dahil sa bigat ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo. Pinili mo ang katulad ko, ano ang nagagasin mo? O lahat ay ibinigay mo, pati nga ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang nagagasin mo? Ang araw ay malapit na, kami iyong pupurihin na. Tayo na lang magkikita at tayo magkakasama. O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang nagagasin mo? O Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka, oh Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Binago mo ang buhay ko, karamdamin pinagaling. Kapayapaan at kasiyahan ay nakamtan ko. Oh Jesus, napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo sa amin, Jesus. Napakabuti mo, oh Diyos. Purihin ka. Mapuring awitin at ikialay, at ikialay sa Diyos na buhay. Mapuring awitin at ikialay, awitin na natin sabay-sabay. Awit ng pasasalamat at ikialay, at ikialay sa Diyos na buhay. Awit ng pasasalamat at ikialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig at ilabas mo ang tinig. Awiting makalangit, sabay-sabay umibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Papuring awitin at ikialay, at ikialay sa Diyos na buhay. Papuring awitin at ikialay, awitin na natin sabay-sabay. Ibuka mo ang bibig, ilabas mo ang tinig. Awitin makalangit, sabay-sabay umibig. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Hallelujah, Jesus, purihin ka. Kahit saan man ako pumunta, ako ay lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin lagi nakatuon. Ika'y naroon saan man ako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong utukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang
nakikita. Kahit naman ako bumaroon, kalinga mo sa akin laging nagkatuon. Ika'y naroon sa amang dago, at sa'yo walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, puna'y tikman ng iyong upuan. Kalawakan lakas ng iyong kapangyarihan. Araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Kataas-taas ang Diyos kami, umaawit sa'yo. Karapat-dapat ang tumagat ng paburing awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. May galak, may tuwa, may saya sa piling na Diyos. Sapagkat hirap pa, lungkot ay nagdalaho. May awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagkala niyang lungkot. Handog na ay kapayapaan, handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan, sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat may awit, may sayaw, na pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lungkot. Handog na ay kapayapaan, handog na ay kagalakan, handog na ay kalakasan, sa bawat pusong napapagaan. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig ko, Jesus. Ang iyong pangako, maging patuloy laging tuloy. Di magmamaliw ang iyong pag-ibig. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha. Sa simula't pa, ikaw ay ikaw na nga. Luwalhati mo iniwan, nang ikaw ay bumaba. Kahit na makasalanan, ang tulad ko ay pinatawad. Pag-ibig mo ay kamangha-mangha, o kamangha-mangha, oh, ang pag-ibig ko, Jesus. Ang iyong pangako, maging patuloy laging tuloy. Di magmamaliw ang iyong pag-ibig. Pag-ibig ko ay kamangha-mangha. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri. Habang buhay, ukay sa'yang tunay. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri. Habang buhay, ukay sa'yang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, lagi kita
ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri habang buhay ukay sa'yang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataan ang ngalan mo hanggang wakas. You got the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, for you built me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Pushing every line, you get the power to save me. You get the power, you get the power to save me, and you save me and love me so much. Well, I'm learning to live with the promise you gave, so you build me up. You show me the right direction, and there's nothing that I wouldn't do. Pushing every line, you get the power to save me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our dying King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our dying King. Oh glory, hallelujah, the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. He is the coming King. Oh Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of this Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of this Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin kung si Yesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso.
ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Tumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihan ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihan ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihan ng diablo, pinalaya ni Jesus. Tumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Tumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Pagkatapos po natin awitan ng mga papuring awit, pagsamba, pasasalamat sa pamamagitan ng joyful at sulim song, mga minamahal. Narito tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto ng ating banal na gawain. Ang pagpapayag, mga minamahal, na mga ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal, yung pagbabago ng ating buhay, kagalingan ng ating karamdaman, nagbigay ng kapayapaan, kalutasan ng problema, higit sa lahat, tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Kaya po mga minamahal, ang ating mga minamahal na kapatid na nakalista po dito na pinagpala upang ipahayag ang kaluwatian. Nung tumawag po sa atin, sila po yung maganda, mga minamahal. Ang una po magpapatuto, mga minamahal, ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po, mga minamahal, ating beloved sister Tracy Benitez. Ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Edward Paduan. Ang huling magbahagi po, ating beloved sister Bia Michelle Aquino. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, atin daw ipahayag, mga minamahal, ang mga dakila, tanda, himala na ginawa sa ating buhay, mga minamahal, para sa kanyang kaluwatian, mga minamahal.
Ang Diyos ay pumarito ang sabi niya, mga minamahal, upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Na lahat daw nagpapagal, mga minamahal, sa kanyang mga karamdaman na bibigay at lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bibigyan niya tayo ng pagkapahingaan, lalo na po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal. Makinig lang po kayong mainam, mga minamahal, sa mga kapatid naming pinagpala na mag-aayag ng buhay na patutunang ginawa po ng Diyos, mga minamahal. Sumampalataya po kayo, mga minamahal, makakamtan niyo po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, unang sa lahat, ang pagbati sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpasawalang hanggan sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang din po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na ikinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo. Pinapabot ko din po na magandang hapon, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, na kanyang mahal na anak, Sister Bay, na kanyang katuwang po na hangalag papagal ng ating kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Ganun din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Magandang hapon po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga bisita, mga baguhan po. Welcome po kayo sa mga bisita, mga minamahal, ay mga webcast viewers po natin, mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube followers po natin, mga subscriber po natin sa YouTube. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Makinig po kayo na mainam, mga minamahal. Mag-response po kayo, mga minamahal, mga kapatid ko, sapagkat ito'y gawa ng Diyos, hindi po gawa ng tao, mga minamahal. Kaya aking tinatawagan na po ang unang magbabahagi po ng kanyang buhay na patuto, ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Tracy Benitez. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal, kinagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo lahat ng minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Ng minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking malasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong nakahanap na tunay na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus noon minamahal, na kanya pong napakinggan ang banal na salita sa programa po sa Jewish Miracle Hour ang minamahal. At yan po ay kanyang sinubaybayan noon minamahal. At kanyang napakinggan minamahal na may gawain po tayo dito sa San Carlos Outreach minamahal. Ito ay kanyang kinanap minamahal, ang kanyang natagpuan diyan pa sa Dagupan ng Lukban noon minamahal. At sa kanyang kuwan noon minamahal na karamdaman noon minamahal, dahil po siya po ay nagkaroon po ng karamdaman na maga po yung buo niyang katawan minamahal. At sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, siya po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat siya ay kinuhanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nanoon po minamahal, nung siya ay dumadalo noon minamahal, dahil po hindi ko pa naintindihan itong banal gawain noon minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng ating pinakamahal Panginoon, dahil po sa kanyang panalangin po minamahal, andyan na ako'y gusto niyang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon, na walang tigil ng kanyang panalangin po minamahal na ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal.
At sa akin din pong paghatid at pagsundo sa banal gawain, minamahal, na akin din pong napakinggan ang banal na salita diyan po sa labas, minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Na noon po, minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andiyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, minamahal. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon Hesus na tayo po ay kinahabagan po upang makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal. Nung kami po ay pinagkaluban po isang bagong sasakyan tricycle, minamahal. Andiyan na minamahal sa aking pong pagsundo sa banal gawain, minamahal, na kami po'y sinundan ng 4 na kalalakihang magkakarnap po na sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain ng taon ni minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun, minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, noon, minamahal, buwan po ng December noon, minamahal, na hindi ko rin sukat na kalain pangyari, minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yon, minamahal, kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, Amen. na wala Praise the pong Lord. anumang tinamaan sa aming sambahayan noong gabi na yon, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung pag-iingat sa kanila, minamahal, ng physical na pangatawan. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat po ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa palang spiritual. At hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan po mga minamahal ang pangako na mahal na Panginoon sa lahat ng lalapit po sa Kanya, mga minamahal. Patutuo po ng ating mahal na kapatid, bagamat nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, yung Kanyang mahal na asawa, mga minamahal, sapagkat sinabi din po ng banal na kasulatan, pakinabang mamatay kay Kristo, sapagkat kung mamatay man tayo, mabuhay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, pakinabang tayo po'y tagapagmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Pagbabago ng buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, ayon sa kanyang patuto, binago siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po, mga minamahal, na hindi rin magandang mga bagay, yun nga po, mga minamahal, yung sumunod po sa kanya na gustong karnapin po yung tricycle niya, mga minamahal. Buti hindi po nila magagawa yun sapagkat pangako din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang tayo ang ingatan ng mahal na Panginoon, kundi yung mga pag-aari po natin, mga minamahal. Kung sabi po ng banal na kasulatan, kung tayo ba'y lumalakad na nakalulugod sa mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay gagawin ng mahal na Panginoon. Yung kaaway, gagawin niya maamo, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, ang pangako ng mga mahal na Panginoon, kanyang mga anghel, magbabantay po sa atin, mga minamahal. Na yung patutuo niya, iningatan po siya, mga minamahal, dun sa ligaw na bala. Malamang tatama sa kanya yung mga minamahal mo, sinaway na mahal na Panginoon na mananakman, ang bala na dapat tumama sa kanya, inilis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ngayon po, mga minamahal, dahil nga po, mga minamahal, maraming biyaya at pagpapala ang ating tanggap sa mahal na Panginoon, lalo-lalo na po yung sa spiritual natin, binubuksan ng mahal na Panginoon, kung gaano kalaga itong pagdalo natin, mga minamahal, binuksan ng mahal na Panginoon kung bakit siya nagkatawan tao na bayubay sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal.
nang dahil nga po sa ating mga kaligtasan. Kaya sabi ng banal na kasulatan, huwag daw tayo mga galak kung gumagawa ng mahal na Panginoon, mga bagay na ito, mga dakilang tanday, malapagbabago. Ang ating kagalak daw po, mga minamahal, ang pangalan natin nakasulat sa aklat ng buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Praise Benitis. Sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Amen. Praise Ang the Lord. pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Willie Estrada Almeda at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved elders, pastoral workers, sa mga kapatiran. Isa pong mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Ako'y Lord. nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay muling mapasalamatan sa kabutihan at kagalingan ng aking mga karamdaman. Dati-rati po na andyan po na kami po'y dumadalo sa isang kongregasyon kung saan po naglingkod po ng matagal na panahon, subalit wala pong katugunan ang aming mga panalangin. Andyan po isang kapatiran po, walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ginamit po ang aking karamdaman po ng aking beloved nanay. Andyan po ito'y mayroong diabetes na kung saan sa ospital na po kami napupuntan na pinagagamot po ang beloved nanay. Subalit andyan po, pasamantalang kagalingan lang po ang pinagkakaloob ng ang kanyang natatamo. Andyan po na talaga pong isang araw po talagang binalikan na naman po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Talaga pong andyan siya na nangihina na po at hindi na po kumakain, pati ang pag-inom ng tubig. Hindi na po siya umiinom hanggang andyan po na inaalalayan na lang po siya sa kanyang inaalalayan na lang po ang kanyang pag siya tumatayo. Subalit andyan po ang physical niyang pangangatawan na nanghihina. At ang isang araw po talaga pong naalala po ng aking beloved tatay na ito pong kapatiran na pasundo po sa bahay. At andyan po na sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, sa panalangin po ng ating beloved pastor at mga manggagawa ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po pinalakas po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Lord. Hesus. Thank you so much, Noong araw po ng Wednesday, kami po nagpunta dito at natapos po ang banal na gawain, kami po nagpabautismo, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, lubusang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng 3 times a week. Andyan po na taglay-taglay niya po ang kalakasan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po na mahabang panahon kung saan sa ang doktor, hospital din po ako nanggagaling. Subalit andyan po na walang kagalingan ng aking karamdaman, paulit-ulit, pabalik-balik. Subalit nung ako rin po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Andyan po na sa pagpuprovide po ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw, sa kalakasan, sa kalusugan, ng aking buong sambahayan, ganun din po sa aking beloved apo. At nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na pinagkalooban po ng trabaho, na magandang trabaho po ang aking mga beloved na anak sa dako ng ibang bansa. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat na taglay-taglay po nila ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon po sa patutuo ng ating mahal na kapatid, marami po silang kongregasyon na pinuntahan, mga minamahal. Halos lahat pinuntahan na po nila, mga minamahal, dahil nais po nilang gumaling sa karamdaman, mga minamahal, ng kanyang mahal na ina. Mayroon pong acute diabetes, mga minamahal ng ating mahal na kapatid. Mayroon din pong
acute na asthma po, mga minamahal. Kung yung mga anak niya kung magpapatotoo po sila, marami silang karamdaman, mga minamahal. Ngunit hindi nagtatangi ang Diyos, mga minamahal, sa mga tao. Lahat ng lumalapit sa Kanya, mga minamahal, lahat ng napapagal na bibigitan lubuha, bibigyan niya ng kapahingaan, mga minamahal. Kaya nga po, hindi lahat ng gawain na mahal na Panginoon, ang Diyos doon, ang Diyos kung saan man, mga minamahal, ay nagpapagaling ng karamdaman. Dapat hanapin niyo po yung katotohanan, mga minamahal, nasa banal na kasulatan. At ang katotohanan daw, mga minamahal, ang magpapagaling ng ating karamdaman, magbibigay ng kapayapaan sa atin, magliligtas sa atin sa araw-araw, mga minamahal. Pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon, sapagkat siya nga po ay pumunta rito sa ibabaw ng lupa upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan nito. Kaya ang kanyang mga anak, mga minamahal, pinagpala po, mga minamahal. Binigyan po sila ng magandang trabaho, kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kapayapaan, kagalakan, wala kang dapat ibabagabag sa iyong buhay kung kasama mo ang tunay na Diyos na buhay. Mga minamahal, sa pamamagitan po ng ministering ito, mga minamahal, makakantan po natin ang lahat na kanyang pinangako, mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua. Sundan po siya ng huling magbabahagi. Ating beloved sister Bia Michelle Aquino po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pa po lamang. Amen, praise the Lord. Pinagpapaabot ng dobling paggalang at bati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa di malilimutang aral turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Linacy Almeda, sa buong Almeda family, sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved pastoral workers. Ako po'y nagpapaabot po ng magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Yan po, mga minamahal, nang wala pa po kami sa gawain ito, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, na ako po, mga minamahal, ay may karamdamang asma, mga minamahal, na mula pagkabata, mga minamahal. Taglay ko na yung karamdamang yan, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na tuwing ito'y sumusumpong, mga minamahal, napakahirap, mga minamahal, pagkat kinakapos po ang aking hininga, mga minamahal. Diyan po, mga minamahal, na maraming gamot na po yung aking na-take. Nasubukan, mga minamahal, ngunit pansamantala lamang, mga minamahal. Ngunit diyan po, mga minamahal, na gaano kabuting ating pinakamamahal pa Jesus dahil ginamit po yung aking beloved Tito Salaman, mga minamahal, na siya po yung unang nasib sa gawain ito, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po'y inaya, mga minamahal, na dumalo, mga minamahal, na sumama kami, wala kaming ginawa, mga minamahal, kundi kami po'y sumama, mga minamahal. Yan po, dumalo kami po sa dakong linggayin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na kami po'y nagpuri, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na nakinig ng mga patotoo, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Ako po'y nagbabautismo sa tubig, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, pagkatapos po ng bautismo, mga minamahal, yung karamdamang asma, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na po Jesus. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. May kakibat na pagtatapat, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na yung trabaho, mga minamahal, hindi ko yan hinanap, mga minamahal, kundi yung trabaho po, mga minamahal, yung lumapit sa akin, mga minamahal. Tunay po, minamahal, na pagkabuti ng ating pinakamamahal po Jesus. Dahil nag-umpisa po ako sa maliit na sahod, mga minamahal. Nandiyan po, minamahal, na sa patuloy na pagkatapat, yan po yung unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal po Jesus. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan din po mga himala, mga minamahal, na gawa ng ating pinakamamahal po Jesus. Nandiyan po ang aking beloved kapatid, mga minamahal, na tunay nga po, mga minamahal, na siya po yung nagtatrabaho, mga minamahal, bilang isang lineman, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na yan po yung mga minamahal, na sila po yung nagkakabit ng kuryente, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na yan po na hindi niya inaasahan, mga minamahal, na hindi pa po pula nakababa yung men's sweats, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na nahawakan niya po yung live wire, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na siya po yung nakuryente po ng libo-libong voltahe, mga minamahal. Ngunit nakapagbibig po siya ng hallelujah, praise the Lord po, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na siya po yung pinag-ingatan ng ating pinakamamahal po, Jesus. Hallelujah. Tunay nga po, minamahal, na ilang days lang po sa ospital, mga minamahal, at siya na po yung nakalabas, mga minamahal, at nakarecover, mga minamahal. Kung po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po, Jesus. Niya po, minamahal niya. Ako din po yung nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal, na tunay nga po, minamahal, na umabot po yan ng ilang weeks, mga minamahal. Halos hindi ko na po may galaw ang aking katawan, mga minamahal. Ngunit nandiyan po na pinapangaral sa gawain ito yung pagpapasting, mga minamahal. Tunay nga po, minamahal, na
Wala po akong ginawa man naman, kundi inakbang ko ang aking pananampalataya. Tunay nga po minamahal na ako po'y dumako dito sa pastoral house, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na ako po'y nag-alay po ng ilang ayuno, mga minamahal na. Tunay nga po minamahal na pagkatapos po ng ilang days na fasting, tunay nga po minamahal na ako po'y yung karamdamang trangkaso, mga minamahal ay pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus, hindi man po karapat dapat na po ginagamit sa inyong banal o basan. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa mga mapagpapalang pinansyal, pisikal at higit po sa pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng pagpupuri at pagdakila, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahal na kapatid na naman ang kanyang karamdaman asma. Alam niyo po yung asma talaga, mga minamahal, nakakamatay po ng sakit yan. Wala pong kagalingan, mga minamahal. Ako rin ganyan din po yung karamdaman ko nung pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Humayo po ako, mga minamahal. Dalawang may asma po, mga minamahal, ang nasirang ko. Lagi kong pinabalikan ito, mga minamahal. Ayaw maniwala. Ay, kung hindi ka maniniwala talaga, hindi ka gagaling, mga minamahal. Nung uli, balikan ko ulit, mga minamahal. Alam niyo po yung dalawa na may asma, mga minamahal. Halos sabay po silang namatay, mga minamahal. Ngunit ang ating mahal na kapatid tayo, mga minamahal, anumang karamdaman na nasa atin, mga minamahal, kayang-kayang pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Walang imposible, mga minamahal, sa kanyang kapatid, isang lineman, mga minamahal, ay talaga po mga po yan, yung mga wire po yan, dinadaanan po ng bulta-bultahe, libo-libong bultahe po yan, mga minamahal. At yun po ay nahawakan, mga minamahal, ng ating kapatid, ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit libo-libong bultahe po yan, mga minamahal. Yung mga tao na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, lagi po natin naririnig sa balita sa mga radyo, mga minamahal. 250 volts sila po yung namamatay, mga minamahal. Sa atin marami po, libo-libong bultahe. Sa atin marami po na kurinti ng ganyan. At ang pangako ng mahal na Panginoon, tayo pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat wala nga pong imposible sa Kanya, mga minahal. Yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Kaya napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binigyan ng magandang trabaho kahit alam na mahal na Panginoon yung pangangailangan natin, bibigyan ng mahal na Panginoon yan. Magandang trabaho na hindi ko mawawalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mga galak ka sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng Kanyang gawa. Kaya sa mga viewers po natin, mga minamahal, sumampalataya lamang kayo ano mga problema sururo ninyo, mga minamahal, gusto niyo magbago na sa gitna kayo ng digmaan, marinig niyo ang tinig na ito, siyang magliligtas sa inyo, siyang magpapagaling na inyong karamdaman, siya magbibigay ng kapayapaan sa inyong puso at isipan, lulutasin niya ang lahat ng problema niyo, mga minamahal, sa ating mga bisita. Makinig lamang kayo, tumantabay, patuloy po kayong mantabay. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po siya nagtatanging ng tao. Lahat ng tao nilikha niya, lahat ng tao minamahal at iniibig niya. For God so loved the world, gives so already begotten Son, whosoever believe in him shall not perish and have an everlasting life. Yan po yun. Mga minamahal, pag-ibig ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao. Kaya tinatawagan ko na po ang huling magbabahagi ating beloved Sister Pia Michelle Aquino. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Sa lamang kapurihan, mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. At dobling paggalang po sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildis Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memory and teaching of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati po sa lahat po ng pastoral workers. Nakapiling po natin ngayon maging po sa ating mga elders at maging sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, isang papagpalang hapon po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataong ito mga minamahal na ipinagkalob niya muli sa inyong abang lingkod upang siya aking pasalamatan sa kanyang mga kamanghamanghang gawa sa aking buhay. Amen. Unahin ko na dyan mga minamahal, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maluwag po yung schedule ko mga minamahal sa pagpasok ko sa school dahil nariyan po mga minamahal na nakakadalo po ako ng 3 times a week po sa ating banal na gawain. Diyan po na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus at gayon din po mga minamahal, ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay nga po mga minamahal na ang pagbibigay ay susi po ng pagpapala dahil alam niyo mga minamahal, binibigyan po ako ng allowance ko mga minamahal every week, mga minamahal at alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na
tinuruan po tayo magtapat mga minamahal. At andyan po mga minamahal, yung 30% of giving mga minamahal, ipinagkakalob ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. At alam niyo mga minamahal, one time nung nag-exam kami mga minamahal, prelim mga minamahal, last month lamang mga minamahal. Andyan po na may isa po kaming subjects mga minamahal na talagang hindi po sa pagbaba ng aking sarili dahil alam niyo mga minamahal, nahihirapan po ako tayo mga minamahal dahil yung instructor namin po doon mga minamahal, talagang hindi niya po masyadong major po yun mga minamahal. Kaya nahihirapan din po siyang magturo po sa amin mga minamahal. Kaya nung time na exam po namin mga minamahal, wala pa akong ibang ginawa sa ating pinakamamahal na pa Jesus kasi bilang tao din mga minamahal, tunay po na hindi ko po alam yung isasagot ko sa mga yun mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, during nag-exam ko po kami mga minamahal na alam ko mahal na pa Jesus, walang imposible sa'yo mga minamahal. Sa bawat number mga minamahal na hindi ko alam, andyan po na binabanggit ko na lamang po, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. At alam niyo mga minamahal, ng time po ng checking mga minamahal, alam niyo mga minamahal, grabe po ang ating pinakamamahal na pa Jesus. Tunay po talaga na hindi po siya nagkukulang mga minamahal dahil nung time po na checking mga minamahal, binanggit po nila yung mga minamahal, yung passing score mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, nung pagkakita ko po dun sa paper mga minamahal, hindi lang po dun sa passing score mga minamahal, bagkus hinigitan ng ating pinakamamahal na pa Jesus yung score ko mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po talaga mga minamahal dahil tunay po ng ating pinakamamahal na pa Jesus ay hindi po talaga nagkukulang mga minamahal. Lahat po ng ating hiniling ay na ipagkakalob niya mga minamahal, basta desire po ng ating puso. Dahil alam niyo mga minamahal, last week mga every nag-i-stay ako mga minamahal, andan po na dinidesire ng puso ko mga minamahal na magkaroon po ng bagong uniform mga minamahal. Dahil alam niyo mga minamahal, yung lumang uniform ko mga minamahal, may punit na po dito mga minamahal. So kung makikita po talaga natin, hindi na po na siya maganda mga minamahal. Andyan po na pinapanalangin ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus na mahal na po ni Jesus. Sana po, bago mag-Thanksgiving, mga mahal na pang Jesus, pagkalooban niyo po ako ng bagong uniform. Alam niyo mga minamahal, last Saturday, mga minamahal, andyan po na tinugod po ng ating pinakamamahal na pa Jesus yung dinidesire ng puso ko mga minamahal. Dahil mayroon pong isang beloved sister, mga minamahal, na binigyan niya po ako ng bagong uniform. At alam niyo mga pinapasalamatan ko po yung sa ating pinakamamahal na pa Jesus dahil wala po akong binayaran kahit piso mga minamahal. Kaya lubos ko po yan, pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Gayon din po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na pa Jesus sa knowledge, wisdom, and understanding mga minamahal na ipinagkakalob niyo po sa aking pag-aaral. Gayon din po mga minamahal sa kanyang pag-iingat. Bagamat minsan mga minamahal, ginagabi na po sa pag-uwi, ngunit tunay na hindi po nagpapabaya ang ating pinakamamahal na pa Jesus. Dahil kung paano niya po ako pinapunta sa school, ganoon din po sa aking pag-uwi. Andyan po, ligtas mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pag-iingat niya po sa aking mga beloved loved ones sa ibayong dakat mga minamahal. Maging po dyan sa dako ng Maynila, andyan po na ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus sa pagpuprovide niya po sa aming mga pangangailangan, maging sa physical, financial, material, at higit po sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na pa Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga galak tayo, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, muli, mga galak tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kita niyo po yung mga patutuo, mga minamahal. Hindi po biro, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos sa atin na pinapakita natin, mga minamahal. At tapat din ang Diyos sa atin, mga minamahal. Talagang mga galak tayo na tunay, mga minamahal. Sa biyaya at tabag ng mahal na Panginoon, siya ay sumasagana. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Diyan na po nagtatapos, mga minamahal, ang buhay na patutuo, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Mula na rin sa panalangin ng ating minamahal na magulang, natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Will Distrada, Nida, sa kanyang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kaya nagkakaroon po ng katugunan itong ating mga panalangin, mga minamahal. Kaya tumayo po tayo, mga minamahal.
upang purihin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin ang ating beloved Finest Generation Choir sa papuring awit nila, mga minamahal. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it, and be glad on it. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad on Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Now, my friend, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, our beloved Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Palagpan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord.
Habang kumikilos po ang ating dakilang Diyos sa ating kalagitnaan, patuloy po natin siyang kawitan, mga minamahal. Hallelujah!
purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. God bless po, beloved choir. I live for Jesus, day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will lie away. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up and to thy name. I lift my hands up and to thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up and to thy name. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do what he commands me. Anywhere he leads I go. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart can express. I know that I might be the only one like to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. Say the gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong pagpapaliwanag tungkol sa kahalagahan mga minamahal ng pagbibigay ng may katapatan ng ating pong ikasampung bahagit handog. Ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong Facebook live streaming, mga beloved viewers, amen, sa ating YouTube, praise the Lord, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Pumalakpak po muna tayo muli ng malakas, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Malakay, mga minamahal, na
atin pong laging nababasa, na laging ipinapaalala po sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat ang tao nga po ay likas na sa isang tao ang malilimutin, mga minamahal. Kaya't laging pinapaalala po ito upang hindi makalimutan ng ating pong pinakamamahal, natin mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kung nais nating masunod ang banal na kalooban na ating dakilang Diyos, atin daw po basahin mga minamahal. Amen? Ang banal na kasulatan, ating bulay-bulayin araw at gabi upang magkaroon po tayo ng mabuting kawakasan. Amen? Aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7, mula ng mga kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nangagsumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Amen. Kung nais nating makalaya sa sumpa, mga minamahal, kung nais nating tayo po yung ating kahirapan, amen, tayo po'y makalaya sa kahirapan ng pamumuhay, mga minamahal, gumaling ating mga karamdaman, tayo po ay maging mainit sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Hindi lamang tayo magkaroon ng iisang talento, bagkus maraming talento ipagkaloob ng mahal na Panginoon, wisdom, knowledge, understanding, sapagkat pangako ng ating dakilang Diyos, amen. Sa aklat ng 3 John 1:2, mga minamahal, na kung tayo ay magiging matapat sa pagbibigay ng ating kasapung bahagit handog, mga minamahal, triple blessings, amen, physical, material, at higit sa lahat, sa spiritual, mga minamahal, amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Sinasabi ng, tuloy po ang basa, mga minamahal, sa Malakias, Kabanata 3, Jess, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala ng walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Atin po mga minamahal, amen, patunayan mga minamahal, amen, ang atin po pagiging matapat sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, sapagkat ang iba sa atin, sila'y nagtatapat sa panahon na sila po ay sagana, amen. Kung wala na po kasaganaan, hindi na po nagtatapat, mga minamahal. Amen. Nagiging kung ano na lamang po yung madukot sa kanilang bulsa, mga minamahal, yun na lamang po ang ibinibigay sa mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga po, mga minamahal, amen, laging ipinapangaral, amen, ang dapat maging matapat, sapagkat kung matapat ang isang Kristiyano, mga minamahal, yung bilang natin ng linggo, magiging bilang din po natin ng Miyerkules, mga minamahal. Amen. Yung bilang natin ng Miyerkules, magiging bilang po natin ng Biyernes, mga minamahal. Ibig sabihin, pari-parehas ang bilang, mga minamahal. Marami po, mga minamahal. Bakit? Sabi ng ating dakilang Diyos, sasawayin niya ang mananakmal, mga minamahal. Amen. Mananakmal sa ating pong paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Unang-una, mga minamahal, yung kawalan natin ng gana, aalisin niya ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga pag-aalinlangan, aalisin po yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Yung ating mga kahirapan, sapagkat mostly, mga minamahal, karamihan, ang katwiran ng isang Kristiyano, amen, sa pinansyal nagkukulang, mga minamahal. Kaya't hindi makadalo, mga minamahal, kailangan harapin ang trabaho upang may makain sa araw ng bukas. Subalit, dapat nating maunawaan, mga minamahal. Amen. Na kung uunahin natin ang kalooban, ang katwiran ng ating dakilang Diyos, lahat ng mga bagay, pawang idaragdag na lamang po, mga minamahal. Amen. Kahit manampalataya po tayo, mga minamahal. Amen. Sasawayin ng ating dakilang Diyos yung ating panlalamig, mga minamahal. Hindi tayo gagawing buntot, kundi bagkus gagawin tayong ulo ng mahal na Panginoon. Lahat ng hipuin ng ating mga kamay, pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kahit hindi na po natin kailangan pang tumawid pa ng ibang bansa, mga minamahal. Hindi na natin kailangan pang pumunta mga muhan, amen, upang tayo po, mga minamahal, ay kumita ng malaki.
Dito pa lamang sa Pilipinas, kung tayo po ay magtatapat, sinasabi ng banal na kasulatan, bawat hipuin daw po ng ating mga kamay. Amen? Pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit kung ano man yung ating pong i-put up na business, mga minamahal, kahit anong business yan, wag lang monkey business, mga minamahal. Amen? Pagpapalain po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? 20%, mga minamahal, ang standard ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Amen? Yung 10% na ating ikapo, sinasabi ng man of God, atin pong mga minamahal, tumbasan daw po ng another 10% handog. Kaya 20% po mga minamahal. Amen. Yan po ay para po sa mga baguhan lamang, sa mga bagong ligtas. Subalit kung tayo po ay tumatagal na sa gawain ng mahal na Panginoon, dagdagan po natin, gawin po natin 30%, 40%, 50%. Minsan yung iba, ating minamahal na mga kapatid. Amen. 80% ang ibinibigay sa mahal na Panginoon, 20% lamang po ang naiiwan. Yung ating mga minamahal mga kapatid, nagpapatutuo, dati-rati, janitor, mga minamahal, amen, ng kanilang marinig ang tungkol sa pagbibigay ng may katapatan, ginawa nilang 50% mga minamahal, amen, mula sa pagiging janitor, amen. Yung iba, walang pinag-aralan, mga minamahal, hindi nakatungtong ng elementarya, hindi nakatungtong ng kuliyo o ng high school, mga minamahal. Subalit ginagawa silang manager, mga minamahal. Bakit? Dahil sa pagbibigay ng may katapatan. Yung ating kapatiran, mekaniko lamang po siya, mga minamahal. Subalit sa pagtatapat, yung pagiging mekaniko niya, mga minamahal, ginawa siyang may-ari ng auto supply ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Galatia 6:9, at huwag tayong mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo mga hihimagod, kung hindi pa man tayo pinagpapala sa mga oras na ito ng tungkol sa financial, mga material, mga minamahal. Amen. Maghintay po tayo, mga minamahal. Amen. Maghintay po tayo. Kailangan po nating hintayin yung pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yung spiritual ang pinakamahalaga. Amen. Na tayo po ay laging pinangahawakan ng ating dakilang Diyos 3 times a week. Wednesday, Friday, and Sunday, tayo po ay nakakadalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Yung tayo ay laging pinag-iingatan ng mahal na Panginoon saan man tayo pumunta. Amen. Pagising natin sa umaga, taglay-taglay pa rin natin ang kaisa-isang buhay na ipinapahiram sa atin ng ating dakilang Diyos. Yan po ay pagpapala na po, mga minamahal. Amen. Yung material, hintayin na lamang po at darating din po kapag hindi tayo mga hihimagod, mga minamahal. Amen. Yung iba nagmamadali, tumataya sa wedding, tumataya sa luto, mga minamahal. Huwag pong magmadali, mga minamahal. Amen. Hintayin po natin ang pagpapala galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At nais ng ating dakilang Diyos, tayo maging matapat. Kung nais natin tayo po ay pagkatiwalaan sa malaki, kailangan natin mapagkatiwalaan tayo sa maliit na bagay, mga minamahal. Amen. Unang Korinto 4:2, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging matapat. Ikalawang Korinto 9:6, datapwat sinasabi ko ang nag-aasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana at ang nag-aasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Marahil mga minamahal, tayo po ay nagtataka minsan, amen, nagbibigay tayo 20%, bakit yung kasabay natin, amen, nanaligtas, pinagpala na po, mas naunang pinagpala. Bakit mga minamahal? Amen. Sapagkat sila'y sumampalataya sa mahal na Panginoon. Hindi lang sila nakukontento sa 20%, mga minamahal. Amen. Bagkus sila po ay nagbibigay, amen, 50%, 60%, 70%. Kaya't yung iba sa atin, nauna ng pinagpala, mga minamahal. Amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, kung nais nating pagpalain ng ating dakilang Diyos, sapagkat lahat ng ating nakikita, lahat, mga minamahal, natatanaw ng ating mga mata, galing yan po sa mahal na Panginoon. Kung nais nating ipagkatiwala sa atin yan ng ating dakilang Diyos, sinasabi ng banal na kasulatan, dagdagan po natin yung ating ibinibigay. Ang nag-aasik, mga minamahal, amen, ang nag-aasik ng bahagya na sinasabi ng banal na kasulatan, bahagya daw po ang aanihin. Kung tayo po, mga minamahal, ay nag-aasik ng sagana, sagana rin po yung ating pong aanihin, mga minamahal. Amen.
At tayo po ay maghanda, amen. Ay handa po natin yung ating ipagkakaloob sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. At ating pong ipinagkakalooban pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman, upang ipapanalangin po yung ating pong ikasampung bahagi at
Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating dakilang Diyos ang magbalik ng billion-trillion times. Amen. Na pagpapala sa bawat matatapat niyang mga anak. At tayo na po ay darako mga minamahal sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pag-aaral ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bilang paggalang po sa salita ng mahal na Panginoon, tayo po'y tumayo mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin na pong ipinagkakaloob ang pagkakataon sa ating pong pinagpalang mangaral sa araw na ito, ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin. Hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos, amang banal na mapagpala sa magkapangyarang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kami ay sama-samang magpapasalamat, Panginoong Hesus, sa iyong kabutihan sa aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoong Hesus, at kami iyong sinamahan, O Diyos, sa mga naunang bahagi, yugto ng aming pananambahan na ito iyong nilangisan at binasbasan, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa amin na kalagitnaan. Ngunit bago ang lahat, kami ay sama-sama naninikluhod sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Kahabagan mo kami, Panginoong Hesus, samahan sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin, wala akong magagawa. Ikaw, O Diyos, Panginoong Hesus, ang aking karunungan, at buksan mo ang puso at pangunawa ng bawat isa na aming maunawaan ang iyong nais ay iyong banal na salita sa aming mga buhay. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Bless us once again, O Lord, through your word, and we bind and cast out the power of darkness and belief in doubt. Cast out in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayong lahat po ay makakaupo mga minamahal at ating pag-aaralan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon, dubling paggalang sa ating iginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers throughout the world, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, at sa inyong lahat, mga minamahal, isang mapagpalang hapon, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating buksan mga minamahal ang ating mga Biblia, ating pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos in the book of Luke chapter 17 verses 11 up to 19. Pakibasa po kindly. Luke chapter 17 verse 11 up to 19. Dito po sa aklat po ng Lucas, Kabanata 17, talata po ay 11 hanggang 19. At nangyari na samantalang sila'y napapatungo sa Jerusalem, na siya'y nagdaraan sa mga hangganan ng Samaria at Galilea, at sa pagpasok niya sa isang nayon, ay sinalubong siya ng 10 lalaking kitungin na nagsitigil sa malayo. At sila'y nagsisigaw na nagsisipagsabi, Jesus, Guro, maawa ka sa amin.
At pagkakita niya sa kanila ay sinabi niya sa kanila, magsihayo kayo at kayo pakita sa mga saserdote. At nangyari na samantalang sila'y nagsisiparoon ay nangalinis sila. At isa sa kanila, nang makita niyang siya'y gumaling, ay nagbalik na niluluwalhati ang Diyos ng malakas na tinig. At siya'y nagpatira pa sa kanyang paanan na nagpapasalamat sa kanya. At siya'y isang Samaritano. At pagsagot ni Jesus ay nagsabi, hindi baga 10 ang nagsilinis? Datapwat saan nangaroon ang 9? Walang nagbalik upang lumalhati sa Diyos, kundi itong taga-ibang lupa. At sinabi niya sa kanya, magtindig ka at yumaon ka sa iyong lakad. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagkabasa sa kanyang banal na salita. Na itong ating teksto, mga minamahal, na marami na tayong napakinggan na pangangaral about sa topic na ito, mga minamahal. Amen. Pero sa ating pagsasaliksik, mga minamahal, merong kakaiba dito sa senaryong ito, mga minamahal, na napakahalaga at dapat nating maunawaan sa hapong ito, mga minamahal, na ito ay dapat hindi ito natin mamiss, mga minamahal. Na sa pangyayaring ito, mga minamahal, na ating nabasa na mayroong 10 kitungin na sa nangyari sa kanilang buhay, na sila ay may nais iparating sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na kung ating titignan, mga minamahal, yan, ang iyong 10 kitungin, andun sila sa lugar ng Samaria, mga minamahal, na kung ating titignan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na nung siya ay naglalakbay na papunta doon sa Jerusalem, na sila ay dadaan sa lugar ng Samaria, dahil yung lugar ng Samaria, yun po ay shortcut papunta po sa lugar ng Jerusalem. Yun po yung shortcut, mga minamahal. At sa paglalakad ng 10 kitungin, mga minamahal, ay nakita nila at sila ay nagsitigil sa kanilang paglalakad, mga minamahal, na alam natin yung kitungin, mga minamahal, na karamdaman, ito ay talagang nakakahawa. Amen. So itong ating topic, mga minamahal, ay bigyan natin ng titulo na The Cleansing of 10 Lepers. Na ang mga kitungin, mga minamahal, na hindi sila pwedeng makihalubilo sa mga tao, mga minamahal, dahil ayang karamdaman na itong mga minamahal ay talagang nakakahawa. Amen. Ang leprosy, mga minamahal, is contagious disease, mga minamahal, at talagang ito po ay nakakahawa. At doon, mga minamahal, in verse 13, ang sabi ng mga 10 kitungin, mga minamahal, and they lifted up their voices and said, Jesus, Master, have mercy on us. So dito, mga minamahal, mayroon tayong makita o makikitang bagay na kamangha-mangha sa 10 kitungin, mga minamahal. Na kung titignan natin, mga minamahal, na ang mga kitungin, na ang sabi ng ating dakilang Diyos sa kanilang mga minamahal, habang sila ay naglalakad, ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang sabi po dito, and when He saw them, He said unto them, go shew yourselves unto the priest. And it came to pass that as they went, they were
cleansed. Amen. At habang ang mga kitungin, mga minamahal, sila ay naglalakad, mga minamahal, ay napansin nila na sila ay gumaling. Amen. Take note, mga minamahal, na maaring yung 10 kitungin, mga minamahal, iniisip nila na bakit kami pupunta doon sa mga priest samantalang kami ay talagang itinapon o malayo sa mga tao. Maaring yun ang kanilang iniisip, mga minamahal. Pero kung ating titingnan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, kanilang pinakinggan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magpatuloy tayo, mga minamahal, sa verse 15, ang sabi po dito, and one of them, when he saw that he was healed, turned back, and with a loud voice, glorify God. So dito, mga minamahal, ating nakita, ilan po yung may karamdaman? 10 kitungin. Amen. At sa verse 16, sinabi doon, mga minamahal, na yung isang gumaling ay isang Samaritano. Amen. So ang tanong, mga minamahal, sino yung siyam na may kitong? Ating basahin, mga minamahal, upang ating malaman kung sino po yung binanggit po dito na siyam na kitungin, bukod po doon sa Samaritan. Kindly po, pag-ibasa po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 15, ng talatay 1. Aklat 1 ng hanggang Lucas, Kabanatay 15 talata ay 1 hanggang 2. Nagsisilapit nga sa kanya ang lahat ng mga maniningil ng buwis at makasalanan upang makinig sa kanya. At ang mga Pariseo at gayon din ang mga eskriba ay nangagbubulong-bulungan na nangagsasabi, tinatanggap ng taong ito ang mga makasalanan at sumasalo sa kanila. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nakita po ba natin, naunawaan po ba natin kung sino yung siyam na may leprosy? Lahat ay magsabi ng Amen. Ang nabanggit po doon, mga minamahal, yung siyam na may kitungin, eskriba at Pariseo. Amen. Na yung mga eskriba at Pariseo, mga minamahal, nung nakita nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kasama niya ang mga makasalanan, sila ay nagbubulong-bulungan. Amen. Na ang mga Pariseo at mga eskriba ay mababa ang tingin nila sa eskriba, ang mababa ang tingin nila sa Samaritano at sa mga Hintil. Amen. Kaya natin binasa ito, mga minamahal, upang ating lubos na maunawaan dito, mga minamahal, dahil dito sa chapter 17, isang Samaritano at siyam na Pariseo at eskriba. Amen. So pagdating, mga minamahal, in verse 17, mga minamahal, sila po ay nagsama-sama na. Amen. Yung mga eskriba at mga Pariseo na kinamumuhian, talagang mababa ang tingin nila sa mga Hintil at sa Samaritano, mga minamahal, sila ay nagsama-sama. Kanilang kinalimutan yung kanilang katayuan, mga minamahal. Kinalimutan nila na yung mga Samaritano at Hintil na sila ay makasalanan. Dahil doon sa ating binasa sa verse 15, sinasabi nila na makasalanan at unclean ang mga Samaritano at Hintil. Amen.
So dito natin na makikita mga minamahal, gusto kong ating titignan, ano yung issue dito mga minamahal sa mga iskriba at sa parisiyo na kanilang nagmumurmuring. Sila ay nagreklamo na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nakihalubilo, nakasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero kung ating titignan mga minamahal, titignan mainam, maigi dito sa verse 17, sila mga minamahal ay nagsama-sama. So ibig sabihin, nag-iba yung ihip ng hangin. Kakaiba na po mga minamahal. Amen. Na dati, ang mga parisiyo at iskriba ay ayaw na ayaw nila kinamumuhian ang mga Samaritano at mga hintil, mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal sa senaryong ito, sa kanilang karamdaman mga minamahal, na sila ay nagsama-sama, sila ay nagtagpo-tagpo mga minamahal, regardless na sila ay parisiyo, iskriba, hintil, at Samaritan. You see, mga minamahal, kung ating titignan mga minamahal, na dati sila ay magkakahiwalay, hiwalay sila ng mundo, sila ay mag-away mga minamahal, inaayawan ng mga parisiyo at iskriba ang mga hintil mga minamahal, pero pagdating sa verse 17 mga minamahal, sila ay sama-sama. So ito yung titignan natin mga minamahal sa senaryong ito mga minamahal, na ang tao pala mga minamahal ay madalas sa iyong buhay, sa ating buhay, ay mataas ang tingin natin sa ating buhay. Mataas ang tingin natin sa ating mga sarili, mga minamahal, na iniisip natin na hindi tayong makibagay sa mga ibang tao. Amen. Pero ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, He is just a faithful God, a faithful judge. Alam ng Diyos, alam ng ating pinakamamahal ng Panginoong Hesus, ang iyong kalagayan, ang kalagayan ng bawat isa sa atin. Amen. Nasa ating buhay, mga minamahal, yung ating kinaayawan, yung ating kinamumuhian na tao, yung ating minamaliit, mga minamahal. O tao na hinahanapan mo ng kamalian, mga minamahal, balang araw katulad ng 10 kitungin na ito, sila ay nagsama-sama at nag-meet, mga minamahal. Balang araw yung kinaayawan natin, kinamumuhian natin, ay makakasama mo, makakasama natin sila, mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil darating ang panahon na pare-parehas na ang kalagayan. Darating ang panahon na pare-parehas na ng sitwasyon. Amen. Darating ang panahon na pare-parehas na ng tinatawag na common ground. Amen. At sa tagpong ito sa verse 17, mga minamahal, na sila ay nagkaisa at sila ay sumigaw sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Both of them, they are begging help sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dati magkahiwalay, magkaiba ang kanilang buhay, ngunit nung iisa na ang kanilang sitwasyon, mga minamahal, nung dumating yung time na iisa na ang kanilang pangangailangan, kanilang tinawag ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Listen mga minamahal, minsan sa ating buhay, hindi natin nare-realize, mga minamahal, na pag wala tayong karamdaman, pag wala tayong sakit, mga minamahal, ayaw natin na maglingkod, ayaw natin na
dumalo sa bawat gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pero tandaan natin mga minamahal, darating ang time, it shall come to pass mga minamahal ng ating dakilang Diyos ay ilalagay tayo sa sitwasyon na kakailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating buhay mga minamahal, we are nothing in the sight of our loving God. Amen. Atin munang palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang ating dakilang Diyos, ilalagay ka sa isang sitwasyon na hindi natin magugustuhan. Amen. Pero ang Diyos, marunong ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ayong buhay, sa ating buhay, ilalagay tayo sa sitwasyon na yun mga minamahal. Kung tayo mga minamahal ay highly educated mga minamahal, marami tayong pera mga minamahal, alam ng ating dakilang Diyos yan mga minamahal, alam niya ang ating kalagayan sa oras na ito. At darating ang panahon na bawat isa sa atin ay marirealize natin ang sitwasyon na yan mga minamahal. It shall come to pass na kakailanganin at kakailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kasi sa ating buhay mga minamahal, minsan pag walang problema, baliwala natin ang gawain, baliwala natin ang pagdalo, baliwala natin ang Bible study mga minamahal, baliwala natin ang pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, napakahalaga na tayo ay gising na gising dahil wala po tayo sa overnight, mga minamahal, na ito na ating pinag-aaralan na salita ng ating dakilang Diyos, ito ay oportunidad sa bawat isa sa atin. Amen. Na dapat ang salita ng ating dakilang Diyos, ito ay hindi natin ini-ignore. Amen. Ating nabasa mga minamahal in chapter 15 mga minamahal na yung iskriba at parisiyo na mababa ang tingin nila sa mga hintil at sa Samaritano. Sa ating mga beloved bisita, sa ating mga beloved baguhan, sa ating live webcast viewers, sana po maisip po ninyo mga minamahal na marami na po tayong na-miss na panahon na talagang bawat isa sa atin ay kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay mga minamahal, we are not only attending church, we are not just here para compliments lamang mga minamahal. Isipin natin na every second, every minute, every hour, every day, every month ng iyong buhay, ng ating buhay, ay kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anuman ang sitwasyon mo sa oras na ito, anuman ang iyong pangangailangan, kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tayo ay nandito mga minamahal. Amen. Nakasama ka, kasama tayo na nangangailangan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na dati yung mga tao na ating tinatawanan o yung mga tao na tinatawanan ka, yung mga nang-uusig sa yung mga minamahal, na ikaw ay dalo ng dalo, nakikita kang mahaba ang buhok mga minamahal. Darating ang panahon, they will realize na sila din ay makakasama natin sila.
iisa ang ating common ground na tayo ay hihingi ng awa at habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ang totoong buhay, mga minamahal, ang totoong buhay ay kapag kasama mo, kapag kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na ang bawat isang Kristiyano, mga minamahal, ay hindi lang tayo sunod-sunuran sa takbo ng sanlibutan, mga minamahal, na kung ano yung agos, mga minamahal, kung ano yung uso, mga minamahal, mga hip-hop, yung mga TikTok, mga minamahal, mga uso na yan, mga minamahal, na yun, kadalasan yun ang mga nakikita natin at yun yung mga gagayahin natin. So wala pong kabuluhan yun, mga minamahal. Amen. Ang totoong buhay, mga minamahal, ay iyong maisapamuhay na kasama mo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Iyon ang totoong buhay, mga minamahal. Amen. Dahil sa pagkasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng bagay ay mayroon tayo, nandyan ang kagalakan. Dahil sa pangalan na yan, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, we have everything. Amen. Makikita po natin dito, mga minamahal, sa 10 kitungin, mga minamahal, makita natin na iisa yung kanilang sitwasyon sa kanilang buhay. Isang sitwasyon na sila ay nagsama-samang umiyak at tumawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na habang sila ay naglalakad, nasa malayo, kanilang nakita ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sila ay sama-samang sumigaw na, "Jesus, have mercy on us." Tinawag nila ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tignan niyo, mga minamahal, yung word na sinabi ng 10 kitungin. Ang sabi nila doon, mga minamahal, sa verse 13, "Jesus, Master, have mercy on us." Ilang word yon, mga minamahal? Jesus, Master, have mercy on us. 6 na word yun, mga minamahal. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay talagang napakabuti, mga minamahal. Kung sila ay tumawag sa 6 na word, ang sagot din ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanila, sinagot din sila ng 6 na word, mga minamahal. Anong sagot sa kanila? Verse 14. Kindly po sa verse 14, ang sabi po doon, mga minamahal, 17, verse 14, mga minamahal. Ang sabi po doon, "Go, show yourselves unto the priest." Amen. Sa Tagalog, mga minamahal, ang sabi dito, magsihayo kayo at kayo'y pakita sa mga saserdote. Amen. 6 na word ang isinagot ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At sila ay sumunod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam nila na nangangailangan sila ng kagalingan, mga minamahal, sa kanilang karamdaman, dahil alam nila, in that name, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na mayroong authority, has the power to heal. Amen. Kung ating titignan sa ating harapan, Jesus saves, Jesus heals. Amen. Jesus, Emmanuel, means, ibig sabihin, God is with us. Jesus is our Savior. Ang Panginoong Hesus, ang ating tagapagligtas. So, ibig sabihin, mga minamahal, yung sigaw ng 10 kitungin, tama yung kanilang isinigaw, mga minamahal. Amen. Na nung sila ay sumigaw, mga minamahal, sila ay sumunod sa ating dakilang Diyos. Hindi na sila nag-alinlangan, mga minamahal, at habang sila ay naglalakad, mga minamahal, napansin nila na sila ay gumaling. Amen.
Wala na silang pakialam na kung sila man mga minamahal, anuman ang kanilang katayuan, wala silang pakialam mga minamahal. Ang alam nila mga minamahal, sila ay makasalanan. Kaya tinawag nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat sa ating mga minamahal, lahat ng tao ay makasalanan mga minamahal. Ating basahin Romans chapter 3, verse 23. Amen, praise the Lord. Ang sabi po dito mga minamahal, for all have sinned and come short for the glory of God. So ibig sabihin lahat ng tao mga minamahal ay makasalanan. Amen. Wala pong hindi makasalanan. Kaya tayo mga minamahal nagkakasala dahil ikaw, ako, tayong lahat ay makasalanan mga minamahal. At yon ang nature ng tao mga minamahal, ang pinakaugwat ng lahat mga minamahal. It doesn't matter mga minamahal kung ikaw man ay mayaman, ikaw man ay mahirap mga minamahal, tayong lahat ay makasalanan. So yon lahat ang pinoproblema, yan ang lahat ang problema ng tao ngayon mga minamahal. Amen. Yun ang nature natin mga minamahal. Doon tayo nanggaling lahat sa common ground na yan na tayong lahat ay makasalanan. Amen. Lahat tayo mga minamahal, mayroong problema sa pamilya mga minamahal. Diyan nanggagaling lahat yan mga minamahal sa kasalanan mga minamahal. Lahat ng iyong pagdurusa, lahat ng ating pagdurusa, lahat ng ating iniisip mga minamahal na hindi maganda, diyan nanggagaling ang kalagayan na iyan mga minamahal. Amen. At para tayo at para ka makalaya mga minamahal sa pagkakasalang yan mga minamahal. Bawat isa sa atin lahat tayo ay isisigaw ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na katulad ng isinigaw ng 10 kitungin mga minamahal. Tama po yung kanilang isigaw ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Na tinawag nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Una, tinawag sa kanyang pangalan, Hesus. At pangalawa, tinawag siyang Guro. Amen. Dahil alam nila, in that name has the power to heal. In that name has the authority to heal. Amen. Kahit sila ay malayo mga minamahal, sila ay nagsisisigaw. Tinawag ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. They are in one accord mga minamahal. Kung tayong lahat na narito, kung lahat ng binabad kapatiran mga minamahal ay nandito tayo at tayong lahat mga minamahal ay magkakaisa na tatawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kahabagan tayo ng ating dakilang Diyos. Anuman ang iyong problema sa iyong pamilya, anuman ang iyong hindi pagkakaintindihan sa mahal sa buhay, sa asawa, sa kapatid, sa binan, sa manugang, sa bayaw. Pag iyong isisigaw ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, iyan ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa hapong ito mga minamahal, kailangan mo, kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Nakatulad mga minamahal ng 10 kitungin mga minamahal na wala silang pakialam mga minamahal na sila ay nagsisisigaw mga minamahal. Amen. Maging sa bawat isa sa atin kung nandito tayo nagpupuri sa ating dakilang Diyos, hindi natin papansinin ang ating katabi mga minamahal, kundi tayo ay mag-concentrate sa pagpupuri, mag-concentrate tayo sa banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at iyong mararamdaman ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Yun lamang ating gagawin mga minamahal. We have to lift up our voice sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At narinig sila ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa bawat isa sa atin tayo mga minamahal ay naririnig ng ating dakilang Diyos. Amen.
ang ating dakilang Diyos, pinagaling sila. Ikaw, ako, tayong lahat. Maririnig ka anuman ang iyong panalangin, kahilingan sa ating dakilang Diyos. Ito ay kanyang pakikinggan, mga minamahal. Amen. Ito ay papakinggan ng ating dakilang Diyos sa ating buhay dahil ang ating dakilang Diyos, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Siya ay tapat. Siya ay tapat sa kanyang pangako. Amen. Now whether na kung ikaw man ay tenor, kung ikaw man, mga minamahal, ay soprano, mga minamahal, tenor si beloved mo, soprano ka, ang importante tayo ay magkaisang tatawag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At isisigaw natin na Jesus, have mercy on us. At tayo ay kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Tignan niyo, mga minamahal, ang mga 10 kitungin, sila ay sumunod, mga minamahal. At habang sila ay naglalakad, sila ay gumaling. Amen. Ganon din sa ating buhay, mga minamahal. Maaring sa iyong buhay, sa ating buhay, mayroon kang karamdaman, mayroon kang problema, mayroon kang depression, mayroon tayong depression, mga minamahal, sa ating buhay. Ang tanong ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, will you obey me? Sa gitna ng iyong nararanasan, sa gitna ng ating nararanasan, mga minamahal, will you obey the word of God, mga minamahal? Sabi ng Panginoon, go and serve. Maglingkod kayo sa akin. Go and glorify me. Maaring sasabihin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil sa ating patuloy na paglilingkod, kagaya ng 10 kitungin, mga minamahal, habang sila ay naglalakad, mga minamahal, habang sila ay sumunod sa sinabi ng ating dakilang Diyos, something is growing, something is changing sa kanilang buhay. Amen. So sa ating buhay, mga minamahal, walang magbabago sa ating buhay kung hindi tayo susunod sa salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya patuloy lamang tayo sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. At makikita natin na something ang mangyayari sa iyong buhay, sa ating buhay. Amen. Totoo yun, mga minamahal. Alalahanin natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ito, mga minamahal, ang lesson na ating matutunan sa 10 lepers, mga minamahal. So sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, while solving your problem, while serving our problem, we have to serve God. Amen. Dahil kung tayo ay patuloy na maglilingkod sa ating dakilang Diyos, anuman ang iyong pinoproblema, mga minamahal, ito ay tutugunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Take the word of God, mga minamahal, na ang salita ng ating dakilang Diyos, yan ang ating guide sa ating buhay, mga minamahal, na araw-araw sa iyong buhay, sa ating buhay, tayo ay magpasalamat, mga minamahal. Amen. Hindi tayo titigil na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang ating dakilang Diyos, hindi siya tumitigil sa kanyang biyaya at pagpapala sa iyong buhay. Kaya sa hapong ito, uuwi tayong punong-puno ng pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang nangako
sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya tayo mga minamahal ay patuloy na maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kayang-kaya natin itong lahat mga minamahal. Dahil sa iyong buhay, sa ating buhay, kailangan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay inisip. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, sa habagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, sa habagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y gamitin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Amin po mga minamahal na mga beloved viewers, ating po mga minamahal na mga bisita, kailangan natin ang ating dakilang Diyos sa ating mga buhay. Tanging kay Jesus lamang matatagpuan ang kagalakan.
ang kapayapaan ng puso't isipan. Si Jesus lamang makapagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kailangan natin ang ating dakilang Diyos. Tanggapin natin siya, mga minamahal, bilang tagapagligtas ng ating mga buhay. Paging sa ating pong mga minamahal na mga kapatid, tayo magpakumbaba sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang sino mang nagpapakumbaba, yan po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Ayaw ng ating dakilang Diyos ang mapagmataas na puso. Kanya itong ibinabagsak, mga minamahal. Kailangan nating magsisi sa lahat ng ating mga pagkukulang. Oh, Jesus, alam mo ang makalakad ko. Walang may tatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang nangarap ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Oh, ang puso ko, oh Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Hinising mo ang puso ko, oh Diyos, at ako'y baguhin mo. At ako'y baguhin mo. At ako'y baguhin mo. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Susi upang mabuksan ang pintuan at makapasok po tayo sa langit. Unang-una ay ang pananampalataya, Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya, sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Panampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos. Siya po ay Diyos, ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay na bayubay sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa pong pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi, ating pagsisihan lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula na tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muling babalikan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa Espiritu, bautismo sa tubig sa pangalan ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Ang bautismo ito po ay hindi paglipat ng reliyon, ito po ay pagpagtupad, pagsunod sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, aklat ng Gawa 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pagkatapos ng closing prayer, ating mga minamahal na mga bisita, tayo magpabautismo. Ngayon na po ang ipinangakong kaligtasan, hindi po sa araw ng bukas. Napakahalaga ng bautismo. Hindi natin hawak ang ating mga buhay. Hindi natin alam sa araw ng bukas kung tayo pa po ba ay humihinga, mga minamahal. At habang may pagkakataon na ibinibigay ng ating dakilang Diyos, atin po itong hallelujah, i-grab, mga minamahal. Ika-4 ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita habang umaawit po ang ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir sa kalagitnaan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan,
ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika, ang iba'y nanginginig na parang kinariente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay inyong maranasan kung tayo po, mga minamahal, ay magpapatuloy sa paglilingkod ng may katapatan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Sa amin po mga minamahal na mga bisita, beloved viewers, mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari at tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, narito pong mga kaluluwa, malapang Isus, na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan, na binigyan mo ng pagkakataong makalapit sa iyo, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Patawarin mo po sila, malapang Isus, isulat ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano, hallelujah, sa puso, sa salita, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay at paghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po ay manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O dakilang mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami sama-samang dumudulog dyan sa trono ng biya, dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, malapang humihingi po ng kapatawaran sa lahat ng aming mapagkukulang. Sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalahin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Iba yung kalakasan, kalusugan, maabang buhay, ipagkaloob mo po, malapang Isus. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, hallelujah. Patuloy malapang samahan sa kanilang mga desisyon, sa kanilang pangasiwa, ang mga beloved children, hallelujah. At abutin mo po na yung mapagpalang kamay ang pangangailangan ng bawat isa sa amin, malapang Isus, hallelujah. Kagalingan sa karamdaman, hallelujah. Kaligtasan, hallelujah. Sa mga negosyo, na pagkalugi, umalapang Isus, hallelujah. Ligtas mo po, kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah. Katatagan ng aming pananampalataya sa pagharap sa mga pagsubok. Dagdagan mo po, umalapang Isus, ang aming mga pananampalataya, aming inaangkin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte na may karamdaman. Itaas dalawang kamay kung meron po tayong problema sa pinansyal, problema sa mga mahal sa buhay, nais nating ilapit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sambitin po natin isa-isa, banggitin po ang mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin namin pong dearly and beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, pamamalat, hallelujah, mga pag-aalinlangan, panlulupaypay, hallelujah, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo at tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamalapang Jesus. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo po ay darak.
Amen.